Hello guys, dumating po yung order ko sa Shopee. OS po sa Windows 11 guys. So, unbox po natin. Kung legit yung seller na yun. Ayan guys. Huwag natin burahin itong guys kasi hindi pa natin to ibalik. Oh my goodness. Ito guys, cartoon. Yan guys, para hindi mabasag. Alam niyo naman, tinatapon-tapon lang nila kaya nilagay sa cartoon. Talagang safe na safe yung CD, hindi mababasag. Ang tibay. Windows 11. I-upgrade ko yung laptop. Yan. So, meron pong nakasulat dito. Ito po yung mga guide. Basahin po natin yung guide, guys. Yan. Naka-short. Bumpy. Ito, guys. Windows 11 Installation Guide. First, install the BIOS to manage partition properly. Second, to boot to BIOS, press F12 or Fn plus F12 before start. Legacy or UEFI mode. I don't know what's the meaning of UEFI. Third, just click I don't have product key. It is already activated. So guys, wala akong product key guys. Kaya skip na lang daw. Fourth, you can skip creating account. Finish the update for optimization. So, skip na natin. This is like the early access. Pre-built apparent unlimited card. So guys, saksiyan natin. Naka-ready na po yung laptop. So, yun po natin ng laptop. Ayan. F12 po natin. Para ma-open po natin BIOS. Ayan guys. Check natin yung CDDW. Open natin yan. Ayan. Nagre-read na siya. Yan guys, na-open na yung Windows. Yan. Ito yung language na English. Next lang natin. Install now. Ayan. Ayan guys, pindutin natin yung I don't have a product key. Kasi nakasulat ito sa guide. I don't have product key. Na-activate na daw to. Kailangan natin pindutin to. Ayan. So, accept lang natin to guys. Yan. Tapos, mag-partition tayo dito guys. Ayan.
medyo mahaba pa yan. Yan yung PC natin guys, para sa atin talaga. Comeres, ay kulay age. Comeres. Ayan guys, Comeres lang. So, mix na natin. Na guys, malapit na sa katotohanan. Ang daming hiningi. Yan guys, 30 minutes. Mag-download pa ako mamaya ng browser. Ayan, malapit na sa katotohanan guys. 4% pa lang. Ayan guys, parang Android po na po yung laptop guys. Ayan. Ayan. Tapos may nakalagay dito about PC. Pindutin natin to. Ayan. 4GB RAM, i5, Intel Core i5, 250GHz, tapos 2nd generation siya guys. Product ID 64-bit. Yan, Windows 11 na po siya. Windows 11 Pro. Ngayon lang po ito na-install guys. Yan po. Yan guys, parang siyang Android. Oh, may settings dito, gaming. Yan, apps. Ayan. Ayan guys. Successful. Ayun, mag-download na tayo ng browser. Mayroon na tayong so mayroon na tayong Microsoft Edge na browser. Download pa tayo ng Google. Chrome. Dito lang tayo sa file hipo guys, ba may virus yun dyan. Sa file hipo tayo mag-download. Dito tayo mag-download ng mga browser. Ayan. So, search lang natin dito. Google Chrome. Ito yung pinaka-safe na site guys. Mag-download ka ng mga application. Google Chrome. Search natin. Ayan, ito guys, 64-bit. So ate guys, ito nating download.
64-bit. Download natin yan. Free lang siya, free. Ayan, download natin. Latest version. Tingnan natin dito sa download guys. Ay, ito na pala, tumakbo na. Saka download na rin tayo habang naghihintay tayo guys. Download na rin tayo dito ng BPN. BPN. Ayan guys, download na rin tayo ng VPN dito para mabilis tayo makaproceed. Ayan, para sa mga wala. Wait, download na rin natin yung BYPR VPN guys para walang mga hacker makapasok dito. Ayan, download na rin natin to. Ayan guys, waiting. Ayan, para safe yung mga laman ng files, kailangan natin ng VPN para hindi nila matrace yung location natin. Ayan, ino-off ko na rin yung location nito guys para hindi talaga mahanap ng mga FBI kung sakaling may gagawin akong program. Joke lang yun, hindi ako programming. My goodness, nasa na ba yun? Yan, tapos na yung Google Chrome. Ayan, tapos na. So ito na naman, yan, itong VPN na naman i-download natin. Ito na, download na. Downloading na yung VPN natin, VPN. Yan, download natin yung browser na to guys. Kailangan natin to sa project bilang programmer. Ayan guys, kiting for Windows. Ayan, latest version natin para maganda. So ayan, so hindi pa rin nakita din guys, waiting pa. Dito tayo, pindutin natin yan.